Hello mga mommies! Magluto tayo ngayon ng tinadtad o mas kilala sa tawag na menudillo. Ito ang mga sangkap na kakailanganin natin. Onion, garlic, bell pepper, raisins, tomato paste, potatoes, carrots, ground pork, hot dogs, liver spread, chicken liver, at gagamit din tayo ng laurel at malunggay. Ihalo sa ground pork ang garlic, onion, at liver spread. Pagkatapos ay takpan muna ito at i-refrigerate for 1 hour. Sa isang pan, isang kutsang ground pork at hayaang maluto ito sa sarili niyang mantika. Lagyan ng toyo pampalasa. Ilagay na ang tomato paste o kaya naman tomato sauce, pati dahon ng laurel. Magdagdag ng tubig. Takpan at hayaang mag-simmer for 10 minutes. Lagyan ng konting asukal. Pwede nyo ring lagyan ng suka para hindi mabilis mapanis ang ulam. Hayaan munang kumulo ito ng at least 1 minute para hindi maglasang hilaw yung suka. Idagdag na ang chicken liver. Ilagay na rin ang patatas at carrots. Pati na din ang raisins. Season with salt and pepper. I-add na natin ang hot dogs. Simmer for 5 more minutes. Add the bell peppers and the malunggay. Haluin lang for another 3 minutes at ready na ito. Mas maganda kung iserve nyo ito kinabukasan pa. Napansin ko kasi na mas sumasarap ang ulam na to kapag nainitan na siya ulit.